choosing me and for pursuing me again. Talagang ikaw ang first and last love of my life ko. You are my answered prayer. You are my past, my present, and my future. You're showing me how to live. So everything I have, I give to you. Finally, it's making sense. Lover of mine, you're the only one who makes me come alive. Lover of mine. Today, you become my wife, but you are also my best friend and my true love. I will be proud to be called your husband. Anymore, I'll be reaching for your line. Lover of Kayong dalawa ay marapat na magkasama at magkatuwang walang iba. When you look at each other, you are convinced that you complete each other's life. two souls hanging on tight, bringing our dreams straight into the Mag-aasawa ka na, simula sa simula, mamuhay ng may pag-ibig. At ang pag-ibig ngayon ay naaayon sa Panginoon. Pag-asawa hindi yung basta-basta na pabigla-bigla. Kung nagkakadismin ka sa pakumaba ang isa, parang lover of mine. You're the only one who makes me come alive. Lover of mine. I'll come back to you every single time. Naalala mo nung punta ko sa Watson, tapos nakita ko siya after After our second year high school, hindi rin nag-work out yung relationship namin kasi syempre bata pa, stick ang parents. Mas matagal kayong hindi nagkita. Pero astig lang kasi sa Watsons, kita kayo ulit, no? And that will be the time na nag-chat siya sa akin again. And pinursin niya na. Caught up in the wake, and I look up to the shore. You wave and you remind me what all of this is for. Lover of mine. Because of you, my journey in second year high school was so remarkable and unforgettable. You become my first dance, my first date, and I would say my first love. Lover of mine. You're the only one who makes me come alive. Lover of mine. I'll come back to you every single time when the waves come and the sea roars and I can't tread the water anymore. I'll be reaching for your line. Kung ano mang maging problema ninyo, pag-usapan ninyo para humaba yung pagsasama ninyo. sana na huwag kayo magkasakit, huwag kayo mag-aaway. Maraming salamat po sa buhay ni Roland at saka ni Arlene. Ikaw po, Panginoon, ang manguna sa kanilang pagsasama. Ikaw ang maging ehemplo ng kanilang buhay at maging gitna ng kanilang pagsasama, Panginoon. At ikaw rin, Panginoon, ang mag-guide sa kanila, maging sa kanilang mga tatahaking landas. Ikaw mag-bless sa kanilang pamilya, sa kanilang maging anak at sa kanilang buong pamilya. Ilayo mo sila sa tukso at maging Panginoon na anuman ang maging problema nila, ikaw ang maging solusyon at ikaw ang magbigay ng solusyon sa kanila. Marami pong salamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ikaw ang kumukumpleto sa buhay niya at si Arlene ang kumukumpleto sa buhay. Kaya mahalaga dito yung katapatan. Kasi kapag sinaktan mo yung mahal mo, hindi lang puso ang maduduro, yung kanyang buong pagkatao.
dahil pinalaki niyo maayos at mabuti. May takot sa Diyos. Yun yung magiging guide ko sa pag-aasawa. Maraming salamat dahil nandiyan kayo lagi para sa akin at gagawin ko ang lahat para maging mabuting asawa. I will love, respect, and care for you through all the years of our lives. Thank you for loving me unconditionally. You have made me a better person. Wala nang inatupag sa ating mundo. Sa bawat pagsubok at tagumpay, sa bawat luha at ngiti, ang pagmamahal ng Diyos ang magiging gabay at lakas natin. Mahal na mahal. Tuloy at tuloy lang ang paghihintay. Ikaw na ang aking bukang liwayway. Sa ngayon po na mag-aasawa na ako, ay mas higit ko pong kakailanganin ang inyong paggabay sa buhay na tatahakin ko. Ikaw sa bituin at pangako sa'yo. Noong simula pa, ikaw na ang dulo. Sabi ninyo, mahal na mahal ninyo ang isa't isa. Nangangahulugan, kumbinsido ka na itong taong ito ang binigay sa'yo ng Diyos para kumumpleto sa buhay mo at mahal na mahal mo at ayaw mong mawala. Ang kalangitan sa aking loob. Araw-araw ang himig ng kasiyahan. Hindi na kailangan. To my future wife, thank you for making our wedding day such a beautiful occasion for us. God bless and thank you very much. Ako ng kahit ano sa iyo ngayon bilang iyong asawa na. Ngunit alam ko kung ilalagay natin ang Diyos sa sentro ng ating relasyon, magiging matibay at masaya ang ating pagsasama. Kapag hindi mo nakikita na ito yung kumukumpleto sa buhay ko, magiging mahirap ang araw-araw. Sinusubok lagi yung pagsasama. Kaya babalikan ninyo yung dahilan kung bakit nandito.